Ano yan? Tuloy na ba yan? Ulit. Yo, what's up? Andito kami ngayon sa La Union at nagpapaturo kami mag-surf kay Sir Tulpo. Sir Tulpo, tuwing ka naman dito. Ano ba yung step 1? Pagod na ako. What's up mga kombre? Nga pala si Kaloy Human. Nandito kami ngayon sa anong temple? Mati Temple. So from Cubao going here to La Union. 5 hours din yung biyahe. Ang tagal. Ito nga pala yung kasama ko. Vlogger yun. Subscribe nga pala kayo sa channel ko, Shaz Pogi. Click pala. The link below. And we're back again mga kaigan. Nandito nga kami ngayon sa anong resort to? Brother Mike? Or Bistro Resort. Yun, sobrang init. Shit. Time check. 7:09. Kakain na kami ng dinner namin. 4 lang kami pero yung order namin food for 6 to 7 persons. Kasi mga balahura kami. Lalo na to. Kaso hintayin pa namin. Kaya mamaya na muna. Oh, yun na nga. Sorry, umpisa na agad namin ng pagkain, guys. So, kung titingnan mo, 1,000 siya. Food for 6 to 7 persons. May tahong curry, kamatis, at ito na maalat. Ang tawag dito? Ibon, Lobster, buttered ibon, buttered shrimp, tapos lechong kawali na walang tenga. Walang hawakan pala, walang tenga. Tapos nanon tong isdang to. Pritong bangus. Titikman natin, i-rate natin yung ano. Ito yung pritong bangus. Grabe, yung pagkaka ferment. Ayan, ala. Hindi ko alam kung anong tawag yun. Yon, good morning, LU. Ngayon, mag-aaral na kami mga kainan. Hindi namin alam kung saan kami kakain dito. So, lalakad-lakad kami dyan. Marami naman daw kakainan. Pero may isang suggest sa akin. Mami King. Yung mami kaya doon. So, unang mami, lalo na yung mga single moms. Oops, so ang init. Mahirap magsalita, pause na ako. Pagpunta namin sa akin, tsaka na lang natin tutuloy. Haba ng pila. Parang PUP. Check mo, tingnan mo. Lahat ganito eh. Kaya, dahil medyo mainit. Dito na lang kami kakain. Yan lang. At mamaya na ulit. Patience is a virtue. Pag gusto ko mga kasama ko, wala pa yung tapa ko. Okay mo, hindi ko siya i-recommend. Mami King to over 10. Hindi ko i-recommend yan. Pag pumunta ka ng La Union, okay ang kakain doon. Nagsawa na lang ako tingin yung mga kasama ko, nakakain ako hindi. Pero okay naman, pusog naman yung puso. Pusog ako sa puso ko at sa mata ko. Ayun na nga. Kami ay kakain. Dahil hindi ako nakakain kanina. Wala yung top sa ilog yan. So kakain kami ng lunch. Pero, syempre, hindi mawawala yung pictorial.
Tutorial muna kami sa sa beach para maghanap ng beaches. Ang init. Yung heat index 40. Uy, ayaw pala. Ayos din. Kakapos lang namin kumain. Galing na ako sa CR. Kaya nahihina ako, nung. So, overall experience here in La Union. 10 over 10. Just for family, vacation, barkada, and all. Tapos, yun. Hinihintay na lang namin ibang kasama namin. Ito yung kinainan namin. Ayan. Solid, diba? Masaya. Tapos nag-ML pa kami. Ano may mga pinaggagawa natin? Ano masasabi mo sa chocolate factory? Okay lang, marami akong talo pero pag nanalo naman, sobra-sobra.